So, dito naman tayo sa algorithm ng quadratic interpolation ng Newton's divided difference polynomial. So, ang una mong gagawin kapag magsasolve ng quadratic interpolation, step 1 is choose or estimate 3 data points. So, choose or estimate 3 data points. So, bakit 3? Kasi 'di ba sa linear, nag-assume ka ng point doon pero dalawa lang. So, pag nag-assume ka ng tatlo, so pag nag-assume ka ng tatlo, quadratic na siya. So, bakit nag-assume? Kasi ano ba yung interpolation? 'Di ba? Ang interpolation is yung pag-assume mo ng points sa given na sa loob lang ng function ng given na f of x, or say may given ka na function ng f of x, ito, which is ito yung x, ito yung y. May given ka na function ng f of x. Ang interpolation is yung pag-estimate mo ng points sa loob ng given function. So 3 data points yung kailangan kasi quadratic. So nag-assume ka ng 3 data points dyan. Ito yung interpolation. Kasi pag nag-assume ka ng points na hindi pasok sa function of x, extrapolation na yun. So, halimbawa, ang extrapolation is yung nag-assume ka ng value ng x mo na malayo sa function of x na binigay. So, halimbawa, nandito, o kaya, nandito. So, yun. Mas accurate yung interpolation kasi nag-assume ka dun lang sa loob ng given function. So, yun yung una. Mag-estimate ka ng 3 data points kasi quadratic, kaya tatlo. Tapos, sa quadratic interpolation, estimate ng 3 data points sa loob ng given function. So, pangalawa, step 2 is solve for second order polynomial. Kasi 'di ba, pag quadratic, tatlo yung estimated data points mo. So tatlo rin yung unknowns. So pag ginamit mo yung second order polynomial na may formulang f of 2 sub 2, f sub 2 is, ang ibig sabihin niyan is second order. So ito yung formula ng Newton's divided difference. So b0 plus b1 times x minus x0 plus b2 x minus x0 x minus x1. Ito yung formula ng second order polynomial. So may kita natin na tatlo yung unknowns dito na yun corresponding sa 3 estimated points mo. So ito yung tatlong hinahanap mo, yung b0, b1, tsaka b2. So yun. So solve sa step 3 is yun, isa-solve mo yung b0, b1, b2. So pag na-discuss na natin yung quadratic interpolation, so malalaman natin kung paano kuhain yung b1, b2, b0, b1, b2. So sa algorithm lang muna, ang pagkatapos ng formula mo, hahanapin mo na yung b0, b1, b2. So solve for the unknowns. Ito yung mga unknowns. Solve for b1, b0, b1, tsaka b2. So yun. So step 4, pag nalaman mo na yung value ng b0, b1, tsaka b2, isa-substitute mo na lang siya sa formula na to para makuha mo na yung final answer. So solve for b0, b1, b2. Step 4 din,
substitute the values of B0, B1, B2 sa formula into the so ayan, pag nalaman mo na yung value ng B0, B1, B2, i-substitute mo na lang siya sa formula mismo, tas yun na yung step 5 natin. So, solve for final answer. I-calculate mo na lang lahat yan. Solve for final answer. So, dito naman tayo sa quadratic interpolation ng Newton's divided difference polynomial. So, sa quadratic interpolation, let's say, ang interpolation kasi is yung pag-guess ng points sa loob ng given na function of f of x. So, halimbawa, may given tayo ng function ng x. So, x dito. Ito yung y. O yung f of x. Function of x yung y. So, let's say, may given tayo na f of x. So, yan. Ito yung f of x natin. Tapos, ang interpolation is yung pag-assume mo ng points. Yun nga, sa loob ng function of x lang. So, pag quadratic, ang i-assume mong points is 3. Diba? Sa linear kasi 2. So, pag quadratic, 3. So, let's say, nag-assume tayo ng point dito, tsaka dito. So, yung point na to is pwede nating tawagin x0, y0. Ito yung x1, y1. Tapos ito yung x2, y2. So, yung mga y dyan, diba, i-function din naman ng f of x yun. So, yung mga y, gawin na lang natin function of x in terms of function of x. So, x0, ito yung first point mo niya, kanyari na in-assume. X0, f of x sub 0. So, ito yung pangalawa. x1, tapos ito yung pangalawa. F of x sub 2. So, yan, pares lang yan. So, para mahanap yung mga, kasi itong mga to, x0, x1, x2, ito yung assumein mo. So, may value na yan. Ang wala lang value is yung f, yung mga function of x nila. So, yung mga y. So, paano natin nahanapin yun? Gagamitin natin yung Newton's divided difference na formula, which is yung f sub 2. F sub 2 is ibig sabihin yun yung second order na, kasi tatlo yung hinahanap natin na unknown, tatlo yung unknown. So, yung formula natin is yung pang second order na ng Newton's divided difference. So, ito yung B0 plus B1 times x minus x0 plus B2 x minus x0 times x minus x1. So, ayan. So, diba, ang in-assume natin na points is nasa loob naman ng function of x. So, pwede nating i-substitute yung mga value ng in-estimate nating points sa formula na to. So, ayan na dapat to. F2 sub x. Yan. So, isa-substitute natin yung mga estimated points sa formula. So, at x, una muna yung x sub 0. Yung lahat ng x sub 0, ay lahat ng x, papalitan lang natin ng x sub 0. So, yun yung unang point. So, f2 x sub 0 is equals to
b0 plus b1 x sub 0 minus x sub 0 plus b2 x sub 0 minus x sub 0 x sub 0 minus x sub 1. So, x minus x sub 0 minus x sub 0 is 0. So, cancel na yan. Ganun din dito. So, para makuha mo yung b0, ito na yung f second order f x sub 0 yan. Ito na yung para makuha mo yung b0 o yung unang unknown. So, sunod yung at x is equals to x1. So, ganun ulit. Equals to, yung b0 natin is nakuha naman na natin yung value f2. So, pwede natin lagay na yan. Plus b1 plus x sub 1 minus x sub 0 plus b2 x sub 1 minus x sub 0 times x sub 1 minus x sub 1. X sub 1 minus x sub 1 is 0 times dito, so 0. So, ito na matitira. So, solve for b1. Ito ililipat lang dyan, divide ng x1. So, b1 is equals to f x1 minus f x0 over x1 minus x sub 0. So, hanggang malilito sa may 2 na yan kasi naka second order lang yan. So, kahit wala yan, ganyan pa rin yung formula ng b0, b1, etc. So, paano ko yung b3 naman? At x is equals to x2 is equals to ganun ulit yung formula ay ano nito, f sub 2 x0, ito yung b0 natin, plus yung b1 f2 x1 minus f2 x0 over x1 minus x0 plus b2 x2 minus x0 times x2 minus x1. So, solve for b2. So, manipulate. Ang kakalabasan is b2 is equals to f of x2 second order minus f of x1 all over x2 minus x1 minus f second order x1 minus f x sub 0 all over x1 minus x0 all over x2 minus x0. So, yan yung formula ng B2. So, may iba pang pagkuha ng mga formula ng B0, B1, tsaka B2. Ito yung tinatawag nilang tree form. So, para sa akin, mas madali ito kasi mas nasusundan mo yung formula. So, ang gagawin yan, ililista mo yung mga estimated mo na mga points. Kasi yung estimated mo is x0 tsaka yung niya, function of x sunod x1
x1 tsaka x2 f of x2. So sa 3 form, ang gagawin mo is pag ma-minus mo to tsaka dito. So gaganto mo. Ito fx1 minus fx0 over yung endpoint ng na inassume mo. So dito is from x0 to x1. So x1 minus x0. So pag sa susunod, ito naman, ito minus dito. So ganyan mo lang din. So f x2 minus f x1 over yung endpoint nilang dalawa from 1 to 2. So x2 minus x1. So pag ginagawa mo to, ang nangyayari dyan, ito na yung nagiging first order polynomial. So ito na yung magiging first order mo. Ito yung zeroth order. Yan, so zeroth order. So kung napapansin nyo, ito na yung B0 natin, 'di ba? Yung kanina. F of x0 is ano na rin naman siya na yung B0. So itong fx1 minus fx0 over x1 x0 is yung B1. So pag nag-3-form ka pala, nakuha mo na yung B0, B1, B2, sunod-sunod na siya. So 'di ba? Ito rin yung B1. Siya na rin yung B1 itong formula na to. So paano mo kukuha yung B2? Kukuha mo yung B2, ganun ulit. Difference lang nitong dalawa. So ayan, difference. So difference ng F nito tsaka dito. So F of x2 minus F of x1 over x2 minus x1 minus ito f of x1 minus fx0 over x1 minus x0 all over yung endpoint. So from x0 siya to x2. So x2 minus x1. So 'di ba? Ito rin yung formula nung B2 natin kanina. So yan, diyan siya nakuha. So para makuha mo yung B3, kailangan ng kapartner nitong isang buong B2 na to. So kung gusto mo pang kuhain yung B3, magdadagdag ka ng this. So gusto kunyari x3. Ito na yung pang-apat mo na guess, yung pag-estimate mo ng point. So fx3. So para makuha yan, ganun ulit yung difference nitong dalawa, f of x3 minus f of x2 over yung endpoint ulit, x3 tsaka x2. So yun, tas ganun ulit, minus lang nito tsaka nito. Tas kung ano makuha mo dyan, yung sulit natin yung f x3 minus f x2 over x3 minus x2 minus ito fx2 minus fx1. Ito yan over x2 minus x1 over yung endpoint ulit nila from x1 to x3. So x3 minus x1. So tas i-difference mo itong dalawa na to, makukuha mo na yung B3. So sunod-sunod na siya kung ilan man yung hahanapin mo na B. Ganun lang, paulit-ulit lang din yung process.
So, may tinatawag din pala na bracketed form yung mga ganito. So, parang ano lang siya, indication lang siya na mas madali mong makita kung ano yung mga pinag-minus sa loob ng equation na yun. So, halimbawa, yung fx0, diba b0 yan? Yung b0 is equals to fx0. So, yung bracketed form niya is, naka-bracket lang, f bracket x0. So, ibig sabihin, siya lang yung laman ng b0. Yung laman lang ng b0 is yung function ng x0. So, paano pag b1? So, ang b1 natin, diba ito? So, pwede na, ang pinag-minus sa b1 is yung, diba? Ang pinag-minus sa b1, ito yung formula ng b1. Ang pinag-minus na sa kanya is x1 tsaka x0. So, pwede natin sulat ng x1, x0, bracket. So, sa b1 daw, sa f, ang laman ng b1 is yung difference ng x1, x0 over yung endpoint nilang dalawa. So, pwede natin f function x1 minus fx0 over endpoint x1, x0. So, ganun din sa b3. Ang laman ng b3 is laman ng b2 pala, b2. Ang laman ng b2 is x2, x1, tsaka x0. So, x2, x1, x0, bracket. So, ganyan. Yan. So, ibig sabihin yan, x2 minus x1 over yung endpoint nila, which is x2 minus x1, minus x1 minus x0 over yung endpoint x1 minus x0 all over yung endpoint nilang pangkalahatan, which is yung x2 minus x0. So, ganun lang yung pattern yan. So, yun, ito pa yung bracketed form ng b0 hanggang b7. So, kung ayun nga, napapansin nyo, nasunod-sunod lang siya na sa una, sa b0 is f of x0 lang. Sunod, b1, x1, x0, b2, x2, x1, x0. Ito yung mga laman nung formula nila, kada isa. So, sa ibang website, naka ascending order, naka x1, palit-palit sila. Pero, pares lang din naman yun. Ang ginaano ko na lang kasi na naka-descending kasi mas madaling tandaan na sunod-sunod na siya pag sinulat sa formula. So, tulad nga nung sinabi ko kanina na tulad dito, x3 tsaka x2. So, function of x3 minus function of x2 over x3 over x2 minus x2 tsaka ito naman, tapos ito tsaka ito naman. So, ganyan lang siya. So, dito tayo sa example ng general order. So, diba, nakapag-solve na tayo ng first order, nakapag-solve na rin tayo ng second order. So, sa general order, diba, makakapag-solve na tayo ng kung paano mag-solve ng higher order pa. So, let's say may example tayo dito na the upward velocity of a rocket is given as a function of time in the table. Determine the velocity at t is equals to 16 seconds with third order polynomial interpolation. So, solve using tree form. So, nakasolve na tayo ng second order. So, i-try naman natin paano pag third order. So, again, magsasolve tayo. Kailangan muna natin mag-estimate ng points. So, diba, ng second order, nag-assume tayo ng points, ng 3 data points. So, pag third order naman, ang i-assume nating points is 4. So,
So, hindi na rin tayo mag-assume kasi nakalist naman na dito yung mga points. So, pipili na lang tayo ng mas malapit sa given na t, which is 16 seconds. So, pipili tayo ng 4 na malapit sa 16. So, ito na yung 4 na yun. 10, 15, 20, tsaka 22.5. So, this is solution. Say, suppose ang pinili natin points, ang napili natin points is yung 10, 15, 20. So, t sub 0 is 10. T sub 1 is 15. T sub 2 is 20. At T sub 3 is 22.5. So, ano daw yung third order polynomial? So, para makuha yung third order polynomial, yung formula pa rin natin which is B3T. So, B3 is a third order. B0 plus B1 T minus T0 plus B2 T minus T0 T minus T1 plus B3 T minus T0 T minus T1 times T minus T2. So, diba, para makuha yung B0, ang B0 is function of T sub 0 lang. I-bracket form muna natin. So, pag B1 naman, naka X1, so T1 tsaka T0. So, pag B2, T2, mula T2, T1, T0. Pag B3, yes, yung function and divided difference ng T3, ng function ng T3, function ng T2, function ng T1, tsaka function ng T0. So, ganyan siya pag naka-bracket. Sulat pa pala natin yung corresponding na mga function nila, which is naka-BT. 0.362.78 2.97. So, solve na natin siya ng pa-3 form. So, una, ililist natin yung mga estimated points. So, T0 is 10. T1 is 15. T2 is 20. At T3 is equals to 22.5. So, yung mga BT. So, BT0 is 227.04. 362.78 para sa T1, VT1. 517.35 at 602.97. So, 3 form. Una, isosolve natin yung divided difference ng T1 sa tsaka T0. So, ganyan. 362. So, function ng T1 0.78 minus function ng T0 27.04 over endpoints. So, from 10 to 15. So, 15 tsaka 10. So, equals
362.78 minus 227.04. 15 minus 10. So, 27.148. Store na lang natin siya sa A. Nasa A na siya. So, sunod yung divided difference ng T2 tsaka T1. So, paano yan? Ito muna. T2. Function of T2. So, 517.35 minus 362.78 all over yung endpoints nila. So, from 15 to 20. 20 minus 15. So, minus 362.78. 20 minus 15. So, store natin sa B. So, next, yung T3 tsaka T2. So, function ulit, 602.97 minus 517.35 over endpoints. Endpoints, from 20 to 22.5. So, 22.5 minus 20. 602.97 minus 517.35. 32.5 minus 20. So, yan. Store natin sa C. So, sunod is yung A tsaka B. So, ito na. Ayan na sunod, tsaka to. So, A muna, A, B. Ito na lang natin lagay, A, B. So, function of B minus A over yung endpoints nila. So, from 10 to 20. So, 20 minus 10. Alpha B minus alpha A over 20 minus 10. So, 0.3766. Store natin sa D. Sunod is yung B tsaka C. So, C minus B over endpoints. So, from 15 to 22.5. So, 22.5 minus 15. So, alpha C minus alpha B over 22.5 minus 20. Ay, 15 pala. So, 0.44. Store natin sa E. So, lastly, is yung E minus D over endpoints. So, from 10 to 22.5. 0.5 minus 10. So, alpha E minus alpha D 2.5 minus 10. So, 5 point, store na lang natin sa F. F pa. So, yan. So, diba, pag nagti-3 form tayo, nag-solve na natin yung B0, B1, B2, tsaka B3. So, na-discuss na natin yun kung paano, pero ito yun. Diba, ang T0 is function of T, ang B0 is ang function lang ng T sub 0. So, ito siya. Ito yung B1, ay B sub 0, or 0th order. B sub 0, so 0th order. So, ang B1 natin is yung A. Ito na yung B1. Ang B2 natin is yung sagot sa A tsaka B.
So, ito yun, yung D. Ito yung B2. At ang B3 natin is yung final answer. Ay, yung last value lang sa 3 form. So, kompleto na yung B0, B1, B2, B3. I-substitute na lang natin siya sa formula. So, B sub 3. Tapos, ang T natin is 16, diba? 16. So, B sub 0 is 227.04 plus B1 is A times T, which is 16, minus T sub 0. T sub 0 is 10. Plus B2, which is nasa D. B2 nasa D. Times T minus T sub 0 is 10 times T minus T sub 1 is 15. So plus B3. So B3 is F times T, 16 minus T sub 0 is 10 times T minus T sub 1 is 15 times T minus T sub 2 is 20. So, ang velocity at T is equals to 16 seconds is 227.04 plus alpha A times 16 minus 10 plus alpha D 16 minus 10, 16 minus 15 plus alpha F. So 16 minus 10 times 16 minus 15 times 16 minus 20. So velocity at T is equals to 16 is 392.06 meter per second. Another example ng quadratic interpolation. Estimate the natural logarithm of 2 using quadratic interpolation. Perform the computation by interpolating between ln1 and ln4. Compute the relative true error. The true value of ln2 is 0.6931472. So dahil quadratic interpolation ulit, solution. So dahil quadratic interpolation, mag-solve ulit tayo gamit yung second order polynomial. So solution is gusto mo natin yung mga estimated values natin. So ang first sabi dito is estimate lang daw tayo between ln1 to ln4. So ang unang point natin is ln1, yung 1. So x sub 0 is equals to 1. X sub 1, x sub 2. Sabi niya ln1 to ln4, tapos ang given natin is 2. So yung last point natin is yung 4. So mag-estimate tayo ng malapit lang sa 2. So yung i-estimate natin na second point is dapat nasa loob lang daw ng
1 at 4. So, hindi pwedeng 2 kasi ito yung hinahanap natin. So, ang natitirang point is 3. So, yun yung second point natin. So, para makuha yung f of x0 nito, x1 tas f of x2. So, para makuha yung f of x0 nila, ito given pala, given. So, 0. So, given yung mga f of x nila. So yung f of x2 ng 4, which is ln of 4 lang. So, ito yun, 1.3. 386. So, yung ln 3 naman, so, makukuha natin yan pag sa, ayan, so, 1.0986. So, ayan. Kompleto na yung estimated points. Proceed na tayo sa formula. So, second order, f 2x is equals to b0 plus b1 times x minus x0 plus b2 x minus x0 x minus x1. So, b0 is, diba yung ano lang naman yan, ang b0 is f of x0. So, f of x0 is 0. So, b0 is equals to 0. So, para makuha yung b1, yung difference na itong dalawa. Ito, f of x1 minus f of x0 over 3 minus 1. So, equal to f of x1 is 1 point, or i-ganon na lang natin ng ln 3 para mas buo. Tapos f of x0 is ln 1 over 3 minus 1 is equals to ln 3 minus ln 1 over 3 minus 1. So, 0.549. Store natin sa A. Para makuha yung B2, difference lang ng 4 tsaka 3. So, f of x2 minus f of x1 over yung endpoint nila 4 minus 3 minus yung difference ng 3 tsaka 1. So, ito yun. Yung B1 yun. So, A over endpoint from 1 to 4. So, 4 minus 1 equals sa f of x2 natin is f of x2 is ln 4 minus x1 is ln 3 over 4 minus 3 minus alpha A over 4 minus 1. So, ito. Store natin sa B. Negative 0.08. 7. Store natin sa B. So, yun. Kompleto na yung B0, B1, B2. I-substitute na lang natin sa formula.
So, alam natin yung value ng x, yun yung 2. So, f2 is 2. So, b0 is 0 plus b1 is nasa a times ang x natin is 2 minus x0 is 1 plus b2 is nasa b times 2 minus 1 2 minus x1, so 3. So f second order ng x, f of x is equals to so 0 plus alpha a 2 minus 1 plus alpha b 2 minus 1. Zero 0.6365. Store natin sa C. Store C. So ito na yung approximated value ng ln of 2. Yan yung approximated value ng 2. So para makuha natin yung relative true error. So, relative true error is equals to true value minus approximate over true value. So, ganyan. Relative lang pala, so wala na yan. Times 100 na lang. True value natin is yung ln2 mismo, which is given yan, ito ln2 lang yan, so ln2 minus approximate, which nasa C, over ln2 times 100. So ito ln2 minus alpha C over ln2 yan, times 100. So 8.17%. Ito yung relative true error niya. So another example ng quadratic interpolation. So determine the temperature corresponding to 754.8 ohms using second order polynomial. Use 3 form to solve. So ito yung table na given. Temperature as function of resistance. So, solution. So, estimate ulit. Ang hinahanap ay yung corresponding temperature ng 754.8 ohms. So, mag-estimate ulit tayo ng values na malapit sa kanya. Eh, since may given na table, so pipili na lang tayo. So, ang 754.8 ohms ay nasa gitna ng 636 tsaka ng 911. So, ito na yung 1, 2 point natin. So, kailangan pa natin ng isa. So, again, kailangan malapit lang yung pagitan ng ng pipiliing point sa hinahanap. So, which is 451.1. So, ito na yung 3 points natin. So, sulat natin siya as x sub 0 is equals to 911.3 x sub 1 na 636.0 so x sub 2 is 451.1. So, yung corresponding na f of x nila, f of x is itong naka-temperature. So, at 911.3 equal siya sa 30.131. Sa x1 is 40.120. Sa x2 is 50.128. So, use 3 form daw. So,
na-discuss natin kanina na ito na yung value ng B1 mo, ay ng B0. Ito na yung value ng B sub 0, yung 30.131. So, value na yan ng B sub 0. So, para mahanap yung B sub 1, so, ito, minus ito. So, 40.120 minus 30.131 all over yung endpoint nila, which is ito, 636.0 minus 911.3. So, ang sagot natin dyan, ito na lang, 40.120 minus 30.131, 636.0 minus 911.3. So, negative 0.036. Store na lang natin siya sa A. Store natin sa A. So, next is yung difference nito ang dalawa. So, 50. So, dito na lang. 50.128 minus 40.120 over endpoint 451.1 minus 636.0. So, kalbi lang ulit, 50.128 minus 40.120, 451.1 minus 636.0. So, negative 0.054. So, sabi na lang. Sabi. So, yung next natin, kasi ito na yung B sub 1 natin. Ito, yung B sub 1. So, para mahanap yung B sub 2, difference lang ng A minus B over yung endpoint nila. So, which is from 911.3 papuntang 451.1. So, ito muna, B. Ay, sorry, B minus A pala dapat. Dapat B minus A over ito, over yung endpoint. So, endpoint niya is 451.1 minus 911.3 equals, so alpha B minus alpha A over 451.1 minus 911.3. So 3.877 times 10 is to negative 5. Store natin sa C. Kompleto na yung mga yan. Isa-substitute na lang natin sa formula. So, T sub 2 times R. T sub 2 is second order times R na nasa resistance. So, B0 is 30.131 plus B1. B1 is nasa A times X I R, given R 754 and 754.8
minus x sub 0. X sub 0 natin is 911.3 plus B2 is nasa C times 7R 754.8 minus 911 ulit 0.3 times 754.8 minus x1 is 636.0. So T sub 2R is equals to so 30.131 plus alpha A 754.8 minus 911.3 plus alpha C times 754.8 minus 911.3 times 754.8 minus 636.0. So yan yung temperature at R. So 35.0886 degrees Celsius. So yan. Thank you. So dito naman tayo sa general order of Newton's divided difference polynomial interpolation. So 'di ba nakapag-solve na tayo ng first order at second order. So paano tayo magso-solve ng any order or higher order pa gamit ang Newton's divided difference? So let's say may given tayo na n plus 1 data point. So 'di ba kapag mag-solve tayo ng interpolation is mag-estimate muna tayo ng points. So let's say yung in-estimate natin sa given n plus 1. So estimated points natin ay x0, y0, x1, y1 all the way sa xn, yn. So bakit xn, yn? So kasi 'di ba nakadepende sa order kung ilang points yung i-estimate natin. Kasi 'di ba nung nag-solve tayo ng second order, nag-estimate tayo dun ng 3 points. So since ang given natin is nth order, pwede natin alam kung ilan. So ang estimate natin is x0 to xn, yn kung ilang order man yun. So paano natin isosolve yung function in nth order? Nth order. So yung formula pa rin ng Newton's divided difference, f sub 2 f sub n so n kasi nth order, b0 plus b1 times x minus x0 plus b2 x minus x0 times x minus x1 plus all the way sa bn x minus x0 times x minus x1, so all the way sa x minus xn minus 1. So bakit xn minus 1? Kasi 'di ba pag nagso-solve tayo ng halimbawa ng second order, yung formula natin is second order hanggang dito lang. So pag second order,
So, second order, 2 yung n natin. Tapos, ang formula natin is hanggang b2, x minus x0, x minus x1 lang kasi ang n natin is 2. So, 2 minus 1 is 1. So, hanggang x minus x sub 1 lang. So, yun yung ibig sabihin ng xn minus 1 dito. So, alam natin na ang b0, so, na-derive na natin to kung paano. So, ang b0 is f as a function of x sub 0 lang siya. So, siya yung 0 divided difference ng function ng x sub 0. So, pag binracket form natin siya is ganito yung itsura niya, fx sub 0. So, sa b1 naman is yung f x1 x0. So, ito yung equivalent bracketed form niya. So, pag in-expand natin niya kasi, di ba, ang ibig sabihin nito is function daw ng f of x1 minus yung function ng x sub 0 over yung endpoints nilang dalawa. So, x from x0 to x1. So, x1 minus x0. So, yun yung ibig sabihin ng mga naka-bracket. So, sa b2 naman is f x2 x1 x0. So, kung napapansin nyo yung pattern is padagdag lang ng padagdag yung laman ng equation habang pataas ng pataas yung order na sinusolve. So, kapag b3 f x sub 3 x sub 2 x sub 1 x sub 0. So, x3 and divided difference ng x function of x3 minus function of x2 over yung endpoints nilang dalawa which is yung x3 minus x2. Tapos yung ito naman minus nito in divided difference nila. Sunod divided difference nito. So, ganun lang siya all the way sa b sub n minus 1 is equals to f of x n minus 1 x n minus 2 all the way sa x sub 0. So, ganun na rin yung sa bn xn minus 1 all the way sa x1 x sub 0. So, ganito yung pag-solve ng any order gamit ang formula ng Newton's divided difference polynomial. So, example tayo ng quadratic interpolation using Newton's divided difference polynomial. So, example, the upward velocity of a rocket is given as a function of time in table. So, ito yung table. Find the velocity of t is equals to 16 seconds using second order ng Newton divided difference polynomial. So, second order yung hahanapin natin. So, ang formula sa solution. So, ang formula ng second order divided difference polynomial is v square b sub 2 is equals to, ibig sabihin yan is second order tapos t is equals to b0 plus b1 times x minus x sub 0 plus b2 x minus x0 times x1 minus x1. So, x lang yan, x minus x1. Una natin gagawin is yung pag-estimate. Since sa
example natin, may given na siya na time at function ng time, which is yung velocity na naka-velocity lang. So, pipili na lang tayo, hindi na tayo mag-estimate. So, pipiliin na lang natin yung points na mas malapit sa 16 sa pinapahanap. T16. So, alam natin na 16 na nasa 15 at 20 nasa gitna siya niyan. So, ito na yung 2 points natin. So, dahil quadratic nga, kailangan pa natin ng isa. So, anong pipiliin natin doon? Kung 10 o 22.5. So, pag pipili tayo ng isa pang point, dapat yung konti lang yung pagitan. Yung konti lang yung layo niya sa pinapahanap para mas accurate yung magiging sagot natin. Since yung difference ng 10 sa 16 is 6 units lang. Samantalang pag 16 to 22.5 is 6.5. So, mas malayo yung 22.5. Ang pipiliin natin na pangatlo is yung 10. So, pwede natin sabihin na ito yung unang points. Ito yung 0, T1, tsaka T2. Ito yung mga napili natin. So, So 10. So ang B, T0. Ang B po sa 227.04. T1 15. BT1 362.78. T2 20. So 517.35. So ito na yung mga points. Hanapin na lang natin is yung B0, B1, tsaka B2. So kanina, alam natin na pagkuha ng B0 is f of x0 lang. So naka-time tayo dito, so dapat T lang yan. So B T0 is equals to ito 127.04. So ito na yung value ng B0. So store na lang natin siya sa A. 127.04. So ayan, store natin yan sa A. Ayan, nasa A na yan. Sunod is yung B1. Para makuha yung B1 is equals to B1 is B T1 minus B T0 over T1 minus T0. So equals sa BT1 is 362.78 minus BT0 is 227.04 over T1 is 1510. So B1 so 362.78 minus 227.04 over 15 minus 10. So ayan yung sagot. Store na sa B. Ay, ito kita 27.148. So ayan. Sunod is yung B2. B2 is equals to
BT2 minus BT1 over T2 minus T1 minus yung BT1 minus BT0 over T1 minus T0 all over T2 minus T0 yan. So substitute lang yung value. So ang BT2 is 517.35 minus BT1 is 362.78 over T2 is 20 minus T1 is 15 minus ito yung B1, di ba? So nasa store natin yun sa B. So ilagay natin dito is B over T2 minus T0. So T2 is 20 minus T0 is 10. T0 is 10. So B2 is equals to 517.35 minus 362.78 over 20 minus 15 minus alpha B 20 minus 10. So ito siya 0.3766. Store natin sa C. So ayan. So inkompleto na yung mga unknowns. I-substitute na lang natin sa formula. Ito. Second order ng, diba, T is equals to 16 daw. Sabi T is equals to 16. So lagyan na natin yung 16 dito. So, B0 nasa A plus B1. Ang B1 natin nasa B times T. Kasi diba T, mga T yan. Time kasing nahanap natin. T0, T minus T0, T minus T1. So T16 minus T0, 10 plus yung B2 is nasa C times T16 minus X, T0 is 10 times 16 minus X1, T1 is 15. So B2 is equals to, so 10 alpha A plus alpha B times 16 minus 10 plus alpha C 16 minus 10 16 minus 15. So ito 392.1876 meter per second. Ito yung sagot sa example.